dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, mineral, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hayan! Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kasama niyo na naman ang mga chikadora tuwing alauna ng hapon. Of course, ang tambalang Inday Bajang at inyo pong lingkod, Clara Tita, sa programang AgriSenso! O, diba? Parang nawawala ako sa framing. Ayan, may batang nakikialam. It's mine daw yun. Sabi niya, it's mine. Okay, this is yours. Ayan. Welcome once again, everyone. AgriSenso. O, diba? Sorry, medyo magalaw tayo. Parang feeling ko, malayo ako sa frame. You know? But anyway, it's a beautiful Friday. Ayan. Still, it's a productive one. Kamusta-mus po? Talagang ang daming bloopers pag andito ka sa bahay, no? Thank you for all who are watching, and syempre pa sa lahat po, isang oras na naman ang ating diskusyon, talakayan. Syempre pa, mga balita po para sa inyo maya-mayang konti. Ayan!
Corrected by. Oo. Batiin muna natin lahat ng mga nanonood sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Hello po sa inyong lahat. And of course, dito sa ating Facebook page, AgriSenso sa Agrikultura. Pakishare naman po ang ating live today dahil I'm sure marami po ang makaka-relate sa ating topic na i-discuss ngayon. Of course, courtesy ng ating Ka-Farming Angat Ka content creator. And of course, Inday, tayo din ay mapakikinggan sa ating mga Kings radio stations all over Visayas and Mindanao. Yes, Okay. kung nasa biyahe kayo, you can still listen to us via Kings Radio o kung medyo madami tayong loads at online palagi, pwedeng sa live na po kayo manood para makita nyo naman kung gaano kami kagalak. Ayan, di ba? Nakasama nakisama kayo sa aming kada hapon na programa. Ayun, parang ang hirap mag-Tagalog ngayon. Anong meron? Oy, speaking of Tagalog, yung ating mga Tagalog friends din dyan sa Luzon area kasi tayo din ay napapanood sa ating regional news group RNG Luzon Facebook page. Nire-replay tayo every gabi. So marami din po tayong mga viewers sa gabi. Thank you so much! Thank you Ayan, so kahit much. hindi bagay yung boses at ingay namin sa gabi, pero talagang nanonood pa rin po kayo. Maraming salamat po. It so means a lot. Oh, di ba? Mga ganun. Diba? It's so touching. But anyway, at least, diba, it's a break of their usual pagmumuni-muni and at 7 p.m. in the evening. Parang naririnig silang mga masyadong maingay na girls. But, bahala maingay, but at least we bring good news po para sa inyong lahat. Corrected ba? And speaking of good news, Day, wag na siguro natin patagalin. Unahin na natin ang ating Agri-Unique Chika for today. Ayan. Naranasan niyo ba ang halugi? Yes, Inday Badyang. Ayun. Ay, okay medyo na. delay lang ang mga system, umuuga ang mga paligid and all. So, ayun. Okay na ang lahat. Okay na. Ay, okay na. Oo, ayan. Ako na ba? Ako Ikaw na ba, na, Kuya Day. Bill? Ikaw na. Sige na, Day. Naranasan niyo ba ang malugi sa farming? Sa umpisa ha, yung feel niyo, ay sa umpisa parang lugi ako, di ba? Nakaka-relate ba kayo sa ganun na karanasan na feeling niyo sa umpisa ay nalugi kayo sa farming? Pues, congratulations po dahil hindi po kayo nag-iisa. Marami po. Pero paano po ninyo ma-overcome? Paano po ninyo ma-overcome ang ganitong klaseng feeling na feeling nyo ay nalugi kayo sa umpisa sa pagpa-farming? So ayan, makinig po kayo ha. Makinig po kayo sa mga talakayan na i-discuss sa atin ngayon ng ating ka-farming angat ka na si Sir Jid Batuwang po. Ayan. Roll VTR. Hello po, kumusta po? Live na naman tayo. Kumusta po kayo? Sana'y okay kayo dyan sa inyong mga lugar ngayon kung nasan man kayo. So dito ngayon ay pwede po kayo mag-mensahe kapag may katanungan ay pwede rin kayo mag-comment dito at sasagutin natin yan isa-isa. So tingnan natin kung ano yung lalabas din, kung ano yung mababasa natin kasi minsan pagkatapos ng live, doon ko napapansin na parang marami pa mga tanong na hindi ko nasasagot. No, doon ko nakita na maraming mga nagpapa-shoutout pero hindi ko nabasa dahil hindi lumalabas dito nung live. Pagkatapos ng live, doon ko napapansin. So, yun po. Kapag may katanungan, pwede kayo mag-comment. So, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po? Sana okay yung natin ngayon, net. So, itong topic naman natin ngayon, ay itong minsan na pakiramdam. Kapag nag-start tayo na mag-farming, yung pakiramdam na feeling natin parang lugi Parang ganon yung pakikiramdam minsan. Pero, kapag tinuloy-tuloy natin, nare-realize natin na okay pala. Pwede palang kumita. So, yan pala kasama natin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, ito yung mga ginagamit namin na vitamins para sa mga alaga naming hayop, sa mga baboy, manok, itik, pabo, pato, rabbit, baka, kalabaw, kambing, kabayo. King's Vita Plus Animal Feed Supplement na maraming mga sangkap na mga katulong para sa mga alaga nating hayop. Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang ginagamit natin na para sa mga alagang hayop. So, bago ang lahat, silipin pala natin kung gumagana yung mic. So, yan. Okay. Yan, gumagana. So, yun po. So, ito yung ginagamit namin
para sa mga alaga naming hayop para palakasin ang immune system nila. Dahil yung mga alaga natin, kung minsan kapag kapos sila doon sa mga vitamins, minerals na kailangan nila, mas mahina yung immune system nila, mas madali magkasakit. So yun yung sayang naman kapag medyo nagpaparami tayo, target natin ay paramihin yung alaga natin. Pero nung dumating ang time na medyo dumami na sana, kinapos sila sa nutrients na dapat na ibigay natin sa kanila, doon naman ay may mga nagkakasakit na alagang hayop. So sa amin, ginagamitan namin ng vitamins para makasigurado kami na yung mga alaga naming hayop ay swabe lang, yung tuloy-tuloy lang sila sa pagdami. No, dahil doon sa ginagamit namin. Araw-araw kami nagbibigay ng King's Vita Plus na inihahalo namin sa pagkain or pupwede rin doon sa inumin nila. Parang tao lang din pag nami-maintenance tayo ng vitamins, King's Vita Plus ang sa hayop naman. So sa amin, no, pag nag-maintenance ng vitamins, daily rin. Ganon din sa mga alagang hayop namin. Ganon ang ginagawa namin. Wala siyang overdose, registered siya sa Bureau of Animal Industry, kaya't makatiyak tayo na yung nito, yung mga sangkap na ginagamit dito ay safe at pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. Nabibili ang King's Vita Plus sa mga Agrivet stores, mga poultry supply nationwide, na Mindanao, Visayas, Luzon, sa mga Agrivet, mga bilihan ng mga feeds, mga poultry supply, pwede tayo magtanong dyan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Or kapag wala kayong makita, pwede rin kayo mag-PM sa amin. Kapag may naubusan na area, pwede kayo mag-PM sa amin. Dahil available din to online, cash on delivery via LBC. No? So, ayun. So, ngayon naman po, ang topic natin ay tungkol dito sa mga, kapag nagsimula tayo na mag-alaga ng hayop, minsan nare-realize natin na parang ang tagal kong kumita, no? Lalo na sa unang taon ng pag-alaga ng hayop. Minsan napapansin natin na parang labas lang ng labas yung ating gastos. Bili lang tayo ng mga net, bili tayo ng mga pagkain ng alagang hayop, tapos minsan may mga nagkakasakit, may namamatayan. So parang nakaka-frustrate minsan kapag nag-alaga ng hayop yung panimula, no? Kasi doon nagle-learn pa lang tayo, parang pinag-aralan pa lang din nating maigi, although minsan akala natin okay na lahat, alam na natin lahat kasi napapanood natin sa mga seminars. Pero sa actual kasi nating ginagawa, kung minsan may mga challenge pa rin dyan na kailangan din nating gawan ng diskarte. Kaya yun yung mga sinasabi ng karamihan na once na pumasok ka sa negosyo, kahit itong pag-alaga ng hayop, kailangan yung loob mo talaga, buo ang loob mo na pasukin ito at talagang hilig mo, passion mo para talagang kapag anumang mangyari, no, hindi ka bastang susuko. Tutuloy-tuloy mo talaga yung iyong ginagawa, no, sa farming. At dahil nga doon sa hilig mo rin, masaya ka doon sa ginagawa mo. Compared doon sa hindi mo talaga hilig at napilitan ka lang gawin para gawin mo siya as business lang, para kumita ka, or kapag namuhunan ka, isa rin yun sa napapansin natin kapag namumuhunan ka, pera yung kasi sabi nila, no, maganda kung pera na yung nagtatrabaho para sa'yo. Pero dito sa farming, kapag ganun ang gagawin natin, lalo na sa umpisa pa lang, medyo mahirap kapag pera lang ang pagtatrabahuin natin. Mamumuhunan lang tayo, lalo na kung hindi naman ganun kalaki yung ating ginagawang farming, no. So, yun yung mapapansin natin, namumuhunan tayo minsan, bagsak lang tayo ng bagsak ng pera para lang panggastos dun sa farm. Kasi lahat ng galaw doon, since nagbabayad ka ng tao, lahat ng galaw doon may bayad. So parang ganun yung nangyayari. Kaya sa akin, mas prefer ko na kung kapamilya, kung halimbawa wala ka talaga doon sa area, mas magandang magulang mo, kapatid mo, kung kaya pa nila, no, kung kaya pa nila na mag-alaga ng kambing or ng manok, no, pwede mong pasimulan sa kanila. Paumpisahan mo muna kahit kaunti, tapos observe mo din kung talagang okay ba sa'yo kapag dumadami na yung manok, kung kaya ba talaga, o para maano mo rin yung sarili mo, maramdaman mo rin mismo kung talagang tingin mo ay pwede kaya mong ituloy. Kasi minsan marami ring mga nag-farming na hanggang umpisa lang, nung naranasan na yung problema, sumusuko na. So marami, nagpapatayo ng magandang piggery, so laki ng gastos sa piggery, tapos bumili ng baboy, mga biik, tapos pinapalaki, nag-feeds. So ayun, medyo after na lumaki yung biik, after 4 months, 5 months, napansin nila, malaking-malaki na, pero nung binenta nila, medyo yung gastos halos pareho lang. Or yung iba na, marami naman kumita, hindi naman natin nila lahat ito, no. May ilan lang siguro na may ganun ding sitwasyon na nung binenta na ay medyo palugi. So may mga ganung pagkakataon dito sa farming, lalo na kapag nag-uumpisa pa lang, tapos lalo na kung kwentahin na natin yung gastos doon sa piggery, sobrang laki nun. Diba? So makikita natin parang palugi yata itong ginagawa kong to. So may mga ganong din minsan yung pananaw. Ganon din ako
No, maging dun sa mga simpleng alaga namin, mga manok, mga pabo. So, minsan ramdam ko rin na kapag nag-umpisa pa lang, ramdam ko din na parang gastos lang ako ng gastos ngayon. Kasi nung una, di ba, nagtayo ka ng housing, although hindi naman talaga malaking gastos kasi tatay ko karpentero, tapos yung mga kawayan, andun lang, available. Ang ginawa lang namin is kami ng kahoy para yun yung buuhin doon sa bahay ng manok, tapos yung net, bumili kaming net, tapos yung nipa, mga pako, medyo maliit lang, siguro mga 5K lang naman na gastos ko doon. Wala namang labor kasi kami lang din ang gumagawa. Tapos sumunod, no, gastos naman kasi bumili pa ng pabo. Yung pabo yung bili ko ng pabo is worth rin yun. Nasa 5 or siguro mga 8,000 yun lahat. Pero napakaganda naman yun. Hindi ko pinagsisihan siya. Kasi napakaganda. Kasi ilang piraso lang. Start kami sa 7. Tapos naging 8 kasi may isang binigay sa amin yung pinsan ko. So naging 8. Tapos yung 8 yun ngayon, dumadami na halos 50 na. No? Malapit na. Pag nangitlog na rin yung iba, so magdudoble, triple, or multi na yung dami nila. Kaya lang habang tumatagal, medyo kailangan din natin maghanap ng solusyon kasi sabi nga natin, habang tumatagal, mas lalaki rin yung gastos natin doon sa pampatuka. No, ganun din yan sa pabo, sa manok, kahit anong alaga naman yan, sa baboy kapag binibilhan natin ng mga pampatuka. So habang tumatagal, dumadami, so lumalaki rin yung gastos. So mas maganda talaga kaya sa akin, mas okay na mag-umpisa sa kaunti muna. Kahit nga dun sa nag-umpisa sa kaunti muna na pinaparami mo, mararamdaman mo nga rin dun sa kalagitnaan pag medyo dumami na sila, lalo na kung hindi ka pa handa. No? So, buti na lang sa amin kahit paano may mga nakukuha kami mga available na mga resources sa paligid. Pero sa ngayon, labas pa rin ang labas ng pera kasi doon sa, di ba, sa pabo, no, gusto ko kasing magdagdag pa ng source ng pampakain nila. Pero yun yung pangmatagalan na, kaya bumili ako ng trapal. Trapal na tamnan naman namin ng azola. Yung trapal na yun, gagawin namin azola pan. No, medyo gagastos pa rin ako kasi yun, may trapal, tapos bibili akong azola para itatanim doon. Pero yun naman ay pangmatagalan naman na kapag nandun na yun, no, tuloy-tuloy na lang yun, harvest na lang ng harvest para ibibigay doon sa pabo. So, yan, gagastos ka pa rin pero yun naman ay yun na nga, magiging na siya. Tuloy-tuloy na magiging source naman ng dagdag na pampakain sa mga pabo. No? Tsaka may mga ang ginawa ko kasi, bumili rin kami ng mga palay doon sa mga magbebenta doon. Imbis na pupunta pa sila doon sa malayo, yung mga kapitbahay namin sa bukid, binili ko na lang din. Same lang din ang presyo, kung magkano ang presyo doon sa pagdadalhan nila. Para yung darak, magagamit namin na pandagdag na pampakain din ng mga alagang hayop namin. Tapos yung bigas na ibibenta doon sa sari-sari store. So, siya, parang ginawa rin namin dagdag na dagdag namin na kinukunik lang din namin doon sa farming para magkaroon kami ng available na dagdag pang pampakain sa mga alagang hayop. Tapos may azola. At yun, ino-observe namin yung setup na yun. Meron din kasi kaming nakukuhang mga leftovers ng mga palay. Actually, lagi ko nababanggit. No? So yun, dagdag na rin na pampakain doon sa alagang hayop. So far, okay naman. Tapos may mga madre de agua pa. At minsan may mga sobra-sobra sa kusina, yung mga bahaw, yun, napandagdag rin doon. No, kapag gusto kong in-observe din namin kung talagang okay siya, magtuloy-tuloy na okay yung mga alagang hayop, so pwede rin namin ituloy-tuloy yung setup namin. Pero kapag mapapansin namin na medyo hindi okay or magkaroon kami ng problema, so babalik ulit kami, magdadagdag na naman kami ng feeds. Pero sa ngayon, wala kaming feeds na binibigay muna. Pero yun yung mga susunod naman nating i-update dito sa live. No? Kasi yun, purely mga natural yung mga binibigay namin sa mga alaga naming hayop. Sa mga pabo, ganoon sa mga manok. Lalo na doon sa mga baboy na mga free range namin, nung tumaas ang feeds, medyo tumigil na kami. Kasi dati, no, nag-feeds din kami doon sa mga pinapalaking mga biik. No? Pero nung sobrang tumaas na, so doon na kami ngayon nakafocus sa tanim naman namin ng mga kasaba, sa gabi, kamote, madre de agua, at iba pang mga pananim namin doon. Yun yung ginagamit namin ngayon na pampakain doon sa mga free range naming mga baboy. No, so, kahit papano, medyo okay naman siya, pero hindi ganoon kabilis. Kung mapansin nyo, 5 inahin yun, nung una pa lang, 5 inahin hanggang ngayon, 5 inahin pa rin, pero may mga anak na yon. Yung mga biik na iba, nabibenta na rin. So, kasi namimili din kami na kapag ang inahin ay maganda yung mas marami siyang anak, so yun yung kukuhanan naman namin ang gagawin naming inahinin. Yung mga babae noon, pipilian namin, yun yung pagkuhanan, yung marami silang magkapatid.
para yung magiging lahi naman nila ay marami din. No, yun kasi yung paniniwala namin. Tapos mas okay yung kanyang dede ng mga biik, mas marami din. So yun yung mga tinitingnan din namin. No, kaya kapag medyo kaunti yung anak, yun, dispose na yun lahat. Ang mga biik pa lang binibenta na. So yun yung mga pamamaraan. So ganun yung sa umpisa, although dito sa baboy medyo nakakahinga na kami kasi ayun na nga, medyo matagal na rin kami nag-alaga ng baboy din, no? At yung pamamaraan namin ngayon ay hindi na kami gumagastos pa ng nabibili sa mga na mga pampakain ng hayop, no? Tapos doon na lang talaga ang nagiging challenge namin, itong pabo, manok, kasi medyo kapos pa din, hindi pa ganun kadami yung source namin ng pagkain sa kanila, habang sila ay mabilis ding dumami, lalo na itong pabo, no? So kaya medyo tingin natin minsan gastos pa tayo ng gastos. Actually, nasa ano pa lang kami sa pabo. Nag-start kami nitong March or July. Hindi ko na nagkakamali. So, nasa ano pa lang. Magwa 1 year pa lang. So, labas pa lang ng labas. Pero, dumami naman so far yung mga pabo na namin. No? So, malaking ano na rin yun. Pero ngayon, hindi pa kami totally kumikita sa pabo. Pero, nakikita ko naman sila na dumadami. So, dun pa lang sa tingin ko sa kanila, doon na ako kumikita habang nakikita ko sila na dumadami. Kumbaga, nagre-response naman sila na sila ay inaalagaan din naman ng maayos. No? Actually, hindi naman natin sila tinitipid. Nakakuha pa rin sila ng sapat na pagkain, dami ng pagkain. Pero yung pagkain nga lang na hindi na yung tulad dati, yung pinakauna. Kasi nung dati, 7-8 pa lang sila, naka-pure feeds kami. Pero ngayon, habang dumadami sila, sinasanay na namin dun sa mga alternative na available sa amin. So, kasama din yun, nagtatanim kami ng mais. So, isa pa sa gastos din yan, magpapaararo. No, tas tatanim ng mais. So medyo ano pa ngayon, medyo palabas pa lahat pagdating doon sa mga pabo, wala pang kinikita. So kaya minsan ramdam natin, akala na parang feeling natin parang palugi Pero sa akin, no, doon ko na-realize na actually hindi siya palugi. Kahit na labas ka ng labas ng pera, kahit pa magkaroon ka man ng challenge yan, kahit may problema pa yung mga alaga mong hayop. Kasi at first year, no, dapat dyan, ano pa lang, abono, tanim, tapos doon magle-learn pa lang din tayo kasi sa amin sa pabo, medyo bago lang din kami sa pag-alaga ng pabo. Dati nag-alaga kami 2 piraso na matay. Nung unang panahon pa yon, maliit pa ako. So yun lang yung alaga namin. Tapos ngayon lang kami talaga medyo nag-focus na dito sa pabo. No? Kasi sabi nga nila, itong mga pabo mahirap alagaan. Pero so far naman sa experience namin, no, napakaganda rin naman nilang alagaan. Napakabilis nilang dumami. No, tsaka yun, hindi naman yung mga sinasabi nilang mabilis daw magkasakit, mabilis na mamatay. So far sa amin hindi namin naranasan. May nangyari lang na pabo namin, may mga mortality lang, mga ilan. So doon siguro sa mga mag-50 na ng pabo namin ngayon is ang namatay doon is 2-3. No, dahil lamang nalaglagan ng niyog o nakagat ng ibang hayop. So ganun yung nangyayari. Pero yung the rest walang nangyayari nagkasakit. No, so yun yung mga napapansin din namin. Hindi sila mabilis magkasakit kasi yun na nga, yun yung mga na-experience natin ngayon po. So sana tuloy-tuloy since nasa 1 year pa lang, magwa 1 year pa lang din naman kami dito sa pabo. No, so yun yung mga sa akin, at rin nabanggit natin, hindi kahit na medyo sabihin natin na malugi pa, so hindi ko siya matatawag na lugi sa akin. Nagle-learn pa lang tayo. So, within this year, ano pa lang, talagang inaaral pa natin ng todo at kung ano man yung mga pagsubok na dadanasin dyan, ay i-adapt natin yon bilang learnings at para magamit natin sa susunod pa na mga hakbang. Wherein, ang maganda dito is na-enjoy naman natin yung mga ginagawa natin. Kaya hindi pa namin tinitingnan as source of income yung mga pabo at yung mga manok. Yung mga manok naman, kitang-kita na kami kasi may libre kaming pang-ulam na nakukuha sa likod bahay. May mga itlog ng manok, may karne ng manok na native, no, na yung mga manok pa namin, kontrolado namin, kami ang nagbibigay ng pagkain, alam namin kung gaano kaganda yung mga binibigay namin pagkain sa kanila. So yun yung ano din ng farming, no, na meron tayong source ng pagkain na tayo mismo ang nag-alaga, na ginugrow natin naturally or minsan nagbibigay rin tayong konting feeds. Hindi natin sa akin, hindi ko masasabing organic kasi kapag may sakit sila, nagbibigay kami ng gamot. Tapos, syempre, nung umpisa, nagbibigay rin kami ng kaunting feeds habang tumatagal. Pero, mas lamang yung mga alternative o mga natural, no, alternative dun sa mga binibili. Pero yun yung mga natural na pagkain ng mga alagang hayop. So, yun yung lamang doon sa may sarili tayong alagang hayop.
No, lalo na sa native chicken. Actually, sa native chicken, hindi rin siya masasabi talaga na pwede siyang mabilis na maging business. Kung gagawin natin business, pang matagalan talaga siya. No, medyo matagal na panahon kasi paramihin natin siya ng todo. Pero kapag umpisa pa lang, as ano lang siya, way of life or pang-ulam lang din natin na yun, libre na hindi na tayo pupunta pa sa mga palengke para mamili. So, kaya't napakalaking tulong din nun. No, so ayun. Para sa akin kasi itong farming, no, hindi naman siya ganoon ka hindi siya ganoon ka dali, hindi siya ganoon ka bastang may budget ka lang, may pabahay ka lang ng alagang hayop, no, ay okay na agad. Dito sa farming, kailangan din natin mag-learn. Kailangan din natin magkaroon ng diskarte kasi maraming nagsabi, actually may video rin ako na tungkol dun sa duck farming na nakuha ko yung idea doon sa may-ari ng farm, no. Ang sabi niya, ganun kalaki yung kinikita, no, sa isang sa 2,000 itik ba yan? Kung di ako nagkakamali. So kumikita siya ng kalahating milyon. Ganun kalaki yung kinikita kasi may ginawa siyang diskarte. So may ilan naman na nagalaga ng itik. Sa kanila naman naka-pure sila, naka-pure feeds, no. Wherein sila may ilan na sabi hindi naman daw talaga kikita. Kasi sila naka-pure feeds. Yung isa may iba siyang diskarte. Yung iba nangungulekta ng mga sobra-sobra sa mga palengke, yun yung ginagamit nila pampakain sa mga alagang hayop nila. Yung iba naman pinapakawalan yung mga itik dun sa mga palayan, pero medyo may gastos pa rin pero hindi ganoon kalaki kasi ang ginagawa nila ililipat-lipat lamang nila yon ng iba-ibang area. So pero habang ililipat nila yon, magko-consume muna yung mga itik ng feeds doon sa kung saan sila babiyahe sila ng napakalayo, no. Yung iba babiyahe ng isang buong araw papunta doon sa ibang area naman, sa ibang probinsya kasi tagtanim na dito. So medyo gagastos sila doon sa transpo, tas doon sa feeds na ibibigay nila habang bumabiyahe yung itik. Pero pagdating doon sa area, no, yung mga itik magpapataba pa ulit yan. Kung tinipid mo doon sa feeds, magpapataba pa ulit yan doon sa bagong area nilang palayan. Tapos after mga ilang linggo, doon pa ulit yan mangitlog. Pero hindi ganun kalaking gastos. Kasi sila mismo ang nag-aalaga ng itik, farmer mismo. Sila mismo ang nagbabantay. Kung marami siyang anak, yung mga anak niyang iba, yun yung mga gumagawa ng ganung trabaho. Yung iba naman, meron silang tao na binabayaran nila monthly, no, compared doon sa gagastos sila sa feeds. Na sabi nga, no, gagastos ka ng mga 7 or 8 sakong feeds a day kapag ka nag-pure. No, habang kapag may tao ka doon na nagbabantay lang sa palayan, ay medyo mababa lang naman yung labor compared dun sa daily mong gastos. So kapag ka may area ka naman na mapaglagyan. So yun naman yung diskarte nila, kaya mas maganda yung kanilang kinita. So yung iba-ibang diskarte, iba-ibang kita. Kaya hindi rin natin ang comment ko lang din dun sa dati na hindi rin natin masasabi na hindi ka kikita dyan sa itik, hindi ka kikita dyan sa manok, hindi ka kikita sa baboy. Kasi may iba-ibang diskarte. Depende sa diskarte yan. Kikita ka sa mga pag-alaga ng hayop, sa farming, dahil doon sa diskarte mo. So, shout out kay Farming Chris Lawrence Castillon Istalbo. Hello po, magandang gabi po. Maraming salamat po, Ka-Farming. So, yun po. Para sa akin, yun yung pananaw ko na kikita tayo sa farming kapag may diskarte. Pero kapag ang tingin lang natin ay yung simpleng farming lang na may pabahay ka, may budget ka, may pambili ka ng biik, may pambili ka ng feeds, or may pambili ka ng itik, so ay okay na. Actually, kapag ganun lang kasimple, medyo alanganin kasi alam mo naman natin, kung halimbawa doon pa lang sa baboy. No, actually, nababanggit ko rin to sa iba kong vlogs. No, sa loob ng 4 na buwan ang mga baboy, kapag naka-pure yan, ay gagastos ka ng nasa 3 sakong feeds, no, bawat isang baboy. Kung magkano yung feeds ngayon, 'di ba? Yung baboy pa, minsan ay mga biik pa, medyo minsan pag binili mo ay mababa na yung 3,000, biik pa lang yun. 3,000, 4,000, may iba nga 5,000, may iba nga 6,000 pa, 7,000, iba-ibang presyo. Tapos nandun yung feeds na binibili mo, palagay mo tig 1.8 yung per sako. So ang laki-laki din, 'di ba? So 3,000, 4, 5, 6, 7, 8, 9, halos 8,000, more or less 8,000 per baboy ang gastos mo. Tapos gumastos ka pa dun sa piggery, gumastos ka pa dun sa tubig, yung papaakyat na tubig, kung may tauhan ka, gumastos ka pa dun sa tao. So medyo talaga, medyo
alanganin siguro. Para sa akin medyo alanganin kasi actually hindi ko kaya yun. Kaya hindi kami nag-pure dun sa mga baboy. At yung mga baboy namin may mga lahing native kasi yun yung kakayahan namin. Pero kaya para sa akin, na walang balakid, hindi natin masasabi din na porket ganun ang tingin nating maggastos ay hindi na natin gagawin. Kasi marami rin namang paraan. Maraming mga nag-alaga ng baboy, no, nakapagparami ng baboy pero hindi naman ganun kalaki ang gastos nila. Kasi doon may diskarte rin silang ginagawa. So yun yung aking tinitingnan dito sa farming na diskarte lang talaga ang kailangan natin din dito. Ano, ay yung ilan, yun may kinukolekta nila yung mga reject sa palengke. Yun yung ginagamit nila na pampakain dun sa mga baboy. No, tapos bumibili sila doon sa mga gilingan ng palay, gilingan ng mais, na mga darak. So yun yung mga pinanghalo nila. Yung iba naman ay yung mga native na mga alaga nila, kangkong, saging, yung mga pinakapuno ng saging, haluan nila ng darak. So iba-iba ring diskarte depende sa lugar. So may iba doon sa manok, no, bumibili sila ng yung mga area na may mga sapal ng taho, no. Marami doon, yung iba nga daw libre na. So yun naman yung ginagamit nila na panghalo doon sa feeds. So may iba, no. Kung ano yung available, kung halimbawa may mga copra meal, so yun din yung hinalo nila. So tinitingnan nila yung availability dun sa area, kung ano yung available o mga resources na available dun sa area nila. Halimbawa sa Dipolog, kung anong available dun na resources, yun yung tinitingnan. Dito sa Luzon, so ganoon din, kung ano yung available na resources, yun yung tinitingnan ng karamihan para magamit na pandagdag na pagkain ng alagang hayop. Yun yung mga diskarte nila, kaya sila ay kumita. Kaya rin nagkaroon tayo ng mga karne na nabibili sa palengke kasi hindi sila sumusuko, no? Kasi may ilan na sabi nila, wala naman yung farming, hindi ka kikita diyan. Hindi ka talaga kikita kung talagang titingnan mo lang ay gagawin mo lang talaga ay farming lang nang wala kang diskarte. So kailangan din dito diskarte at saka meron ka ring yung mindset din mismo doon sa iyong gagawin. Kasi kung mabilis lang din tayong sumuko, kapag ginawa natin ay may mga problema, may pagsubok, at kapag ang tinitingnan natin talaga ay business lang, nakikita lang, medyo alanganin. Once na nakita natin ay may pagsubok, pasuko na tayo. Kaya kailangan, kung gawin man natin isang bagay, dapat yung passion natin, hilig natin, para na-enjoy lang din natin habang gumagana yan, no? Importante lang din kasi dyan, at least may sinisimulan. So, ganun din, kahit naman saan kahit saang field naman, maganda, mag-umpisa ka muna sa kaunti. So, marami rin tayong marami ring mga nagtanong, no? Sabi kasi nila, yung puhunan na 5K, 10K, ay hindi kaya. Para sa akin, kaya yan. Kahit 1K nga, kaya no? Kung umpisa pa lang. Kasi sa umpisa talaga, magle-learn ka. 1K, paano? Kung meron kang 1K, kung pwede kang bumili ng mga sisiw. Diba? Kung ilang sisiw muna. Although sa umpisa, bibili ka rin ng feeds. Yung mga sisiw. So, medyo saktuhin mo lang. Kung ilang sisiw, kung 10 sisiw lang bilhin mo, no? Depende sa bagay, depende sa area. May ibang sisiw, 100 pesos. O, bibili kang 5 sisiw muna. Tapos yung sobra, pambili mo muna nung mga pampatuka. Konti lang makinakain ng sisiw. Excuse. So, pupwede na yun bilang panimula. Na habang tumatagal, no, kapag nangitlog naman yun ay napakarami din, 'di ba? So mapaparami mo rin within 1 year, kung target mo ay 1 year. Excuse. So mapaparami mo rin habang tumatagal. At least pag nag-umpisa ka sa kaunti, marami kang benefits diyan. Number 1 dahan-dahan mong napaparami, dahan-dahan kang nag-learn, dahan-dahan kang natututo, at dahan-dahan ka rin nakikilala ng market. No, kasi mare-refer ka halimbawa, nag-alaga ka dyan, tapos nakabenta ka dun sa kapitbahay mo. Yung kapitbahay mo, sabihin, may binibenta kang manok, tapos pag may naghanap ulit, ikaw ituro, hanggang sa kakalat yan, parang networking, no? So, dadami rin, habang tumatagal, dadami. Compared sa biglaan, maramihan agad, minsan, doon naman ang hirap pagdating sa market, no? Bigla naman, walang nakakaalam na may alagang ganyan. So, minsan, sobra na doon sa age dapat na kailangan na pwede mo nang maibenta. So, nalulugi ka na kasi sobrang laki na ng gastos mo. Tapos, hindi naman na lumalaki kasi nandun na sa tamang edad yung iyong alaga. So, yun. Pero dito sa farming talaga, para sa akin, yung passion talaga mahalaga. Yung hilig, yung
dapat masaya tayo dun sa mga ginagawa natin. Enjoy lang natin, no? So, ito, inulit natin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, kasama natin sa pag-alaga ng hayop. At ito ay ginagawa, no? Hindi lamang siya talagang target ay pang negosyo, kundi passion din mismo ng gumagawa na makatulong dun sa mga magsasaka para mapaunlad natin itong farming, no? Ayon nga dun sa napanood ko rin na story, dun tungkol dito, sa King's Vita Plus, yung mga gumagawa nito ay ano sila dati, nag-observe din sila doon sa mga farm, mga malalaking farm kung saan gumagamit ng mga sukatan. May sukat sila doon sa mga ginagamit ng mga vitamins, mga minerals. So, kaya napaganda yung mga alaga nila. So, ayun doon sa gumagawa, no, nag-ano rin sila, parang bumuo rin sila para naman doon sa mga backyard farmer na kahit na wala nang sukat-sukat, no, hassle-free na siya, na ihalo na lang doon sa pagkain o inumin ng alagang hayop na nabibigyan na rin ng sapat na nutrisyon yung mga alaga. Dahil ang King's Vita Plus, ayan, binubuo na siya ng multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics, no. Meron pa siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, ayan, DL-methionine, ayan, DL-methionine, betaine, probiotics, ayan. Tsaka meron siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, niacin. So, yan. Nabibili sa mga Agribet stores itong King's Vita Plus at napakaganda dun sa mga alaga nating hayop para palakasin ang immune system nila. Lalo na kapag tag-ulan, sa akin, binibigyan ko talaga sila nito, lalo na pag tag-ulan, mas medyo madami-dami. Wala namang overdose ang King's Vita Plus, kaya wala tayong worries dito, no? Ang mga presyohan nito depende sa area. Sa Mindanao, Visayas, iba-ibang presyo. Sa Luzon, usually nasa 99, 100, ganyan. Depende sa area din. So, pwede tayong bumili sa mga Agribet stores na malapit sa area natin. Kapag napunta tayo sa palengke, napunta tayo sa doon sa mga bilihan, doon sa mga palengke. So, pwede tayong magtanong doon sa mga Agribet stores na King's Vita Plus, pwede natin subukan. Para kayo din mismo, para masubukan nyo rin doon sa mga alagang hayop. Pero kailangan lang din dito, ma-maintain mo rin na bigyan, no? Sa amin, daily, binibigyan namin yung alaga namin para ramdam din talaga namin yung paglaki nila. So, ito naman, isang ganito, kung halimbawa, naka-feeds tayo, isang buong pakete nito, naglalaman siya ng isang 100 grams na pack sa loob, powder siya. No, 100 grams na pwede na maihalo up to 50-60 kilos na feeds. 50 to 60 kilos na feeds pwede na ihalo. Or kahit mas konting feeds, okay lang. Wala naman siyang overdose. No, medyo mapapagastos ka lang kapag mas dinamihan mo. So, yun lang. Pero wala namang masamang epekto kapag naparami. At mas maganda palalo yun. So, ayan. At doon sa, sa tubig, inumin nila, pwede rin ihalo, no, isang kutsara sa 4 na litro na tubig o isang galon na tubig, no, isang kutsarang King's Vita Plus. No, at yun, dahan-dahan lang kapag pinapainom natin alaga nating hayop, pwede natin haluan ng King's Vita Plus. No, so yun yung pamamaraan din namin doon sa mga manok, pabo, no, mga baboy, baka, kalabaw, kambing, kabayo, no. Yun, mga rabbit. So, yung mga alagang ganun, pwede natin bigyan. So, napakaraming alagang hayop. Actually, kung halimbawa, dun sa kambing, sumobra, ayaw naman inumin ng kambing, pwede pa natin ibigay sa mga ibang alagang hayop naman natin. No, dahil pwede siya sa ibang alagang hayop din. No, hindi lang siya nakatutok sa isang klaseng hayop, kundi sa napakaraming alagang hayop. Maging sa aso, pwede rin siya. Yan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, maganda dito. Registered siya mismo. Yan. Registered siya sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDA PM 18099. Kaya pasok mismo ang standards nito sa Bureau of Animal Industry, yung mga sangkap na ginagamit dito. So, yan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. No? So, yan. Lagi ko rin siyang inano dito. Partner natin siya at kami mismo nagamit din namin. No? Based sa experience namin, napakaganda niya gamitin. Kaya, hindi ako nag-alangan na i-share sa inyo yung klase ng vitamins na ito. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, ayun. No, ano pa bang yun lang muna, no? Kapag doon sa area nyo, no, pag wala pa kayong mahanap, may ibang area lang na ongoing distribution nitong King's Vita Plus. No, so pwede rin kayo mag-PM dito sa amin, no? Pwede kayo mag-PM dahil available nito cash on delivery via LBC. So ayun. So, yun lamang po muna sa ngayon, no? Ano pa bang natin? So, yun lang naman siguro. So, yun po. Maraming salamat po. Happy farming po. Thank you po. Ayun! Maraming salamat din, Sir Jade, di ba? Sa lahat ng mga nalugi sa kanilang
pagbababuyan, pagmamanukan, pagkakambingan, and ano pa man dyan, congratulations! You're now part of the family. Pero bitaw, really, it's part of the game. Ika nga, kada negosyo, it's a challenge, it's a struggle, it's a learning process for you to take, diba? Siyempre, walang nagsisimula sa negosyo na talagang hindi naka-experience ng downfall o nalugi man lang o medyo hindi naabot ang kita or desired quota or target amount na kikitain for a week or for a month because maraming mga issues around, di ba? Siyempre, it's a fact na pag nag-aalaga ka ng mga hayop, isa talaga sa mga problema ng mga breeders natin sa manok, kambing, baboy, or what is yung mga reklamo nila sa mahal yung mga feeds, mahal yung mga vitamins for it, kailangan mong gumastos. It's because you have to invest on that kind of animals na aalagaan mo, especially for chickens, di ba? Hindi lang naman basta-basta talagang mag-aalaga ka lang. Example, you will want to venture sa mga native the chicken, pero syempre, as the days goes on, or sa mga paglipas na mga buwan, meron ka ng client, and your client will ask, uy, meron kang ganitong breed ng manok, baka pwede, ganyan. So syempre, ikaw din, as a breeder or as a negosyante, you have to cope up as well kung ano yung demand ng iyong mga customers. So gaya nga ng sabi ng mga spokesperson natin na sila Manok Tambayan and Pulumulok Native Chicken, they have to cope up sa demand ng kanilang mga customers. So kung naghahanap yung mga customers nila ng ganitong klase ng manok and what, they try to look for it, nagbe-breed sila, and in the future, it can help them, pwede nilang ma-market, maibenta ang mga itlog or ang mga chick, or they can really, pwede din buy meat, depende na po sa inyong, anong yung gusto, ano yung gustong linyada na negosyo ang gusto nyong pasukan. So yun nga, hindi maiiwasan ang pagkalugi. So gaya ng sabi ng ating mga spokespersons, o diba, ng mga experts natin, okay lang yan. Ang importante is natututo ka sa bawat pagkalugi mo, inaaral mo, by the next time around hindi na siya maulit pa, and you learn something for that one. You can think more of mga pwedeng gawin, ano yung mga options, kaya bakit nagkaganito, anong pwede kong gawin, o diba? Yun lang naman talaga, kasi hindi lang naman sa pag-aalaga ng mga hayop or into the agriculture yung pagkalugi, even yung mga the smallest sari-sari stores sa ating neighborhood. Ayan, di ba? Gaya nga ng sabi nila, sira-sira store, as they say. It's because na nagsasara, it's because nalugi na even that small store, even experience pagkalugi dahil sa mga utang ng mga neighbors din nila na hindi nagbabayad. O, di ba? So, with that small amount of money na you have, you learn to grow it. Ayan, kaya natututo kang palaguin iyon. Despite of all the challenges that you have, basta ando lang talaga yung perseverance and you have that passion really na ipagpatuloy yung iyong ginagawa. Yun nga ang sabi ni Sir G the other day, dapat nasa iyo yung passion ng pag-aalaga ng mga hayop, pag-agrikultura, pagtatanim mo, ano pa dyan. Hindi lang sa nagnegosyo ka because you just want to earn more or you want to have more money. Ang importante is andun yung pagmamahal sa iyong ginagawa. O, di ba? So, yun. So, dapat ganun yung mga thinking natin para talaga wag natin masyadong dibdibin yung mga ganung bagay. Nalugi ako, parang short in something like that. So, sige lang, padayon lang. Ayan. Patuloy lamang tayo hanggang sa talagang we can really, hindi man perfect, at least we can minimize those issues in the long run, di ba? At least medyo gamay na natin ang mga bagay-bagay. Ayan, so yan po ang ating Agri-Unique Chika ngayong hapon. So dito na naman po tayo sa ating Agri-Balita. Of course, ano ba ang latest natin for this time? It's because may mga ilang magsasaka na naman po tayo doon sa Zamboanga del Sur ang nakatanggap ng mga ayuda. Sana laging tumatanggap ng ayuda. Pero really, good thing despite of what is happening around. Meron tayong mga calamities sa Philippines, meron tayong mga issues and like that, mga tawag nito, at least continuous yung pagbibigay ng assistance ng government sa kanila. Syempre, yun lang talaga yung after natin aside from we are doing our best on our end, yung mga farmers natin, group of farmers, fishermen, sa araw-araw na pakikibakan nila sa buhay. Ayan, yung mga simple gestures of mga blessings, mga extend na help sa kanila. It's a big thing na para po sa kanilang sektor. Syempre, aminin na natin, talagang
lahat halos is medyo ibutang sabi na natin apiki o medyo shaky ang life financially this time because ang daming mga stressors and everything, inflation is there, nagmamahala ng presyo ng mga basic commodities, pero ang sweldo is still on that stock, on that level. As they say nga, kailangan na sigurong mag-request ulit ng tawag nito, increase of the salary, which is, it will take time again to tackle. It's because kailangan pang i-consider kung carry ba ng employer magbigay, right time na ba? Do sabihin na natin right time talaga, it's because naghihirap na halos ang lahat, parang yung kinikita daily hindi na maka-cope up with the basic needs that we have. Pero yun nga, you have to dwell with a lot of things first bago nyo po siya talaga makuha. But anyway, this is such a good news na i-share ko po sa inyo. And tingnan nyo na, wala na yung babasahin ko. Ayan. Canwesh, 866 na mga magsasaka mula po sa Zamboanga del Sur ang naging happy ang kanilang day. Ayan. So nagpapatuloy ang pamamahagi ng pinansyal na tulong ng Department of Agriculture sa ilalim ng kanilang programang Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Farmers Financial Assistance para sa mga kwalipikadong magsasaka ng palay sa Region 9. Nasa 886 na magsasaka ng palay mula sa munisipalidad ng Bayog, Zamboanga del Sur ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa nasabing programa ng DA sa nakalipas na araw. Sa ilalim ng programang RFFA, ang mga kwalipikadong magsasaka na nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture or yung RSBSA ay nakatanggap po ng 5,000 pesos bawat isa. O, di ba bongga? With that one, kahit natawag nito 5 pesos is a long way to go for someone, di ba? Siyempre, pwede na yung magamit ni kuya or ni uncle sa pagpamili ng mga tawag nito yung mga fertilizers, pwedeng gamitin for their basic needs daily, o baka kulang pa si uncle ng mga ganitong mga bagay-bagay para sa kanyang farm, pwede niyang magamit yung 5,000 pesos. Yun nga, ini-encourage talaga natin yung ating mga farmers, ayan, na as much as possible, take part sa yung activities on your community. Kung pwede, maki-chika ka, ayan, maki-marites, nakakatulong din po minsan yung pagiging marites natin sa mga events sa ating paligid. What if, namimigay ng assistance doon sa barangay natin, courtesy of, ganyan. So may ibibigay na tulong, kailangan magpalista. Oh, why not, diba? Avail of the promos, avail of the social help been given ng government or the private sectors sa inyo pong tawag nito sa nasabing sector. Siyempre, pinipili nila yung mabibigyan, sino ba yung qualified ba talaga to receive it. And syempre, by the time you receive it, you should be thankful you have that blessing. It's because hindi naman talaga, let's admit it, hindi lahat ang nabibigyan ng nasabing assistance or ayuda kasi nga limited din yung budget. So if isa ka sa napili, nabigyan na nasabing tulong, 5,000 is a more way to go, di ba? Laking tulong na rin yun. Be thankful for that one, di ba? Syempre, it's a blessing. So, i-take care at tawag nito, i-explore, gamitin natin sa mas mga produktibo pang mga bagay. So, ayan. So, yan po ang ating agri-balita ngayong hapon, mga friends. Siyempre pa, we look forward you were inspired of that one. And of course, na-inspired din po kayo sa ating tips earlier kung saan, anong mga pwedeng gawin if you experience ng pagkalugi sa inyong mga negosyo, you feel so down, it's because parang wala ng pag-asa, o diba? So, okay lang yan. Habang may buhay, may pag-asa. So, wag ka munang mag-emote. Mag-celebrate pa tayo ng Valentine's next week. Ayan. Just enjoy the time. Enjoy the moment of it despite of those negativities that we have. And anyway, sa mga friends po natin, actually before we forgot, sa mga nagtatanong kung saan kami pwedeng makapamili ng inyong mga produkto, we have King's Phyla Plus, ang numero 1 feed supplement po sa merkado. We have Intenso, Worms to Go, ayan, King's Phytapet, ayan. So makabili po sa mga suki po natin from Pampanga, ayan. My gosh, we are there, friends. Don't you worry. May mga tindahan po tayong pwedeng mapuntahan para kayo po'y makapamili. Ayun. Sa Pampanga po, dyan po tayo sa Mabalacat. Sa Mabalacat, Pampanga, dyan po tayo sa Rani Cruz Ran's Poultry Supply. Tama ba yun? Rani Cruz Ran's Poultry Supply. Sa San Simon, Pampanga. Ayan.
BMP Poultry Supply, Jackpot Poultry Supply, and Sparring Poultry Supply. Galit-galitan sa font yung gumawa ng poster na ito. Promise. Ayan. Sa Porac, Pampanga naman po, ayan. Andyan po tayo sa Dominic Store and Poultry Supply and Jalen Poultry Supply. While sa San Fernando, Pampanga, sa Joey's Poultry Supply. Ayan. So actually, available na po tayo halos sa Visayas and Mindanao. And sa Luzon, hinay-hinay na po natin nasa-saturate ang mga probinsya po dyan. At least we can share to you sa mga friends po natin from Luzon what are the good points, anong kagandahan ng ating mga produkto. Siyempre sa mga taga Nueva Vizcaya, ayan, dyan po tayo sa Cayapa, Nueva Vizcaya, andyan po ang ating mga paninda, ang ating mga produkto sa Alfonso Twins Agri-Trading. Ayan. Kung kayo po'y taga Nueva Vizcaya, dalaw po kayo sa Alfonso Twins Agri-Trading nang kayo po'y makapamakyaw ng ating mga produkto. Siyempre, para naman po sa kabutihan ng inyong mga alagang manok, baboy, bibi, pato, ano pa man dyan, mga manok panabong, o diba? So, siyempre, kung hindi available sa inyong mga suking tindahan over there, ayan, huwag po kayong mag-alala. Pwede po tayong mag-order. Pwede tayong mag-order online at your convenience. Kung meron po kayong mga silingan or mga neighboring branches of LBC stores, i-chat nyo lamang po ang ating Facebook page, friends. Siyempre, you can order cash on delivery or cash on pickup via LBC or via Shopee. Ayan, yung mga may Shopee app on their cell phones. Ayan, isali nyo na sa pag-order ang ating mga produkto. Just add look for the KBM Aggregate Lines. Ayan, dyan po, i-search nyo po yan. Dyan po kayo add to cart and check out. Okay, so ayan, at your convenience, napaka-simple lamang, at least baka hindi na kayo ma-stress sa paglilibot in your area, makahanap ng produkto. Yun na lang, mag-online order, mag-online shopping na lang kayo. And we'll deliver your orders with the help as well of our carrier partners, so mga courier partners po, para sa inyong mga orders. Ayan, so wala na yun mo'y dapat ikareklamo. Talagang we really find ways to help you out, and somehow you can order those products now we think can really help you on gaining or developing more sa inyong pagnenegosyo, pagkakayupan at iba pa. Ayun! So there you have it! Oh my gosh! Ayan, kung nagtataka kayo na saan si Clara, andun siya, lumipad na. Meron na siyang appointment, kailangan niyang lumipad agad. Ayan, so okay lang yan, 'di ba? So it's another beautiful weekend sa lahat ng mga mag-i-end ang day within this week. Walang trabaho bukas. So don't forget to have more time with your family. Enjoy it. And syempre, lingaw-lingaw or stretching and sort of relax muna for a while, diba? You've been so very busy for the past week. It's time to unwind, to distress your mind and soul and body. O, diba? Talang, sana pwede yung mga ganung factor. And syempre, just enjoy the moment. And somehow, muni-muni and all, para at least man lang pagbalik nyo sa Lunes sa inyong trabaho, at least medyo energized na naman ang ating mga katawang lupa. Ayan! So, actually, hindi pa tayo tapos. Bukas po ulit. Ayan. Siyempre, Monday to Saturday po tayo. Still, same time, same beautiful faces, and same Facebook pages na inyo pong nakikita. Ang dami nyo pong choices. Pwede kayo makinig online, on the radio, or sa mga Facebook partners po natin. Ayan, bukas po ulit mga friends ha. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin ngayong hapon, and we look forward you've learned something sa isang oras po nating pagsasama ngayon. Hanggang bukas, ito po si Inday Bajang at ito inyong programang Agrisenso sa Agrikultura. Aasenso ka. Salamat! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.